Para kay Rebecca Fenton, si Larry ang Prince Charming na matagal nitong hinintay sa kanyang buong buhay. Isang maginoo, gwapo at successful millionaire, tunay ngang wala na itong hahanapin pa sa kanyang napangasawa. Ibinigay ni Larry ang lahat kay Rebecca at itrenato itong prinsesa sa unang araw pa lamang nang sila'y magkakilala. At mula sa karangyaan nitong tinatamasa, may tuturi nga si Rebecca bilang isang spoiled real housewife ng Clearwater, Florida. Pero hindi lahat ng fairy tale ay nagtatapos sa happy ending. Ang iba ay nauuwi sa malagim na trahedya. Dahil makalipas lamang ang 3 taong pagkakakasal, natagpuan ni Rebecca si Larry sa kanilang mismong bahay na naliligo sa sarili nitong dugo sanhi ng hinihinalang burglary gun wrong. Sa paggulong ng investigasyon, tila unti-unti ay si Rebecca na ang nadidiin bilang suspect. Mula sa kanilang perfect marriage, naging malaking katanungan kung paanong magagawang paslangin ni Rebecca ang kanyang knight and shining armor. Biktima nga lamang ba si Rebecca ng isang hindi patas na hostisya o isang best liar? Kaya't kunin na ang inyong mainit na kape at simulan na natin ang kwentong krimen ng The Rebecca Fenton Murder Case. My husband was wonderful, perfect. I had never experienced a love like that in my life. Ipinanganak noong 1967, nagsimula ang istorya ng buhay ni Rebecca Tudin sa Tucson, Arizona. Sa batang edad ay ipinagbuntis si Rebecca ng kanyang inang si Karen Candle. Itinaguyod siya nito bilang isang single mom hanggang sa ika-unang taon. Ngunit upang higit na maibigay ang magandang buhay kay Rebecca, pagkatungtong nito ng 18 months ay ipinaampon ito ng kanyang ina. Kasama ang kanyang adopted family, lumaki si Rebecca bilang isang popular teenager dahil na rin sa pagiging bubbly at pagbibigay ng kasiyahan nito sa lahat. Pagka-graduate ng high school, nagpasya si Rebecca na lisanin ang kanilang maliit na bayan upang abutin ang kanyang mataas na pangarap sa isang mas malaking city. Lumipad ito patungong Boston, Massachusetts. Nakapagtapos ito roon ng Bachelor's in Psychology. Ngunit makalipas lamang ang ilang taon, muli na naman itong lumipat ng tirahan. Nagtungo naman ito sa Clearwater, Florida nang mabighani sa angking ganda ng lugar matapos magbakasyon roon. Tumira ito sa isang apartment na malapit sa dagat kasama ang ilang kaibigang babae. Nagamit nito ang pinag-aralan sa isang nursing services at nagtrabaho bilang distributor ng mga gamot para sa mga mentally ill. Dahil na rin sa angking ganda at lakas ng appeal, maraming lalaki ang nagkakagusto kay Rebecca. Regular itong nakikipag-date ngunit tumangging lumagay sa tahimik. Ini-enjoy nito ng husto ang pagiging single at independent. Pinangangalagaan nito ang kanyang magandang imahe lalo na ang kanyang pangangatawan. Kaya naman madalas itong maglagay sa gym. Habang nasa Florida, ilang pagbabago sa buhay ni Rebecca ang magaganap. Noong 1998, kinontak ito ng kanyang birth mother matapos ang ilang dekadang paghanap nito sa kanya. Nais siya nitong kamustahin at alamin kung ano na ang kalagayan. Kahit humigit 30 taong hindi nagkasama ang mag-ina, naging masaya ang muling pagtatagpo ng dalawa. Walang anumang galit o tampuhan sa pagitan ng mga ito. Ikinagalak ng pamilya ni Rebecca ang naging pakikitungo nito sa kanila sa kabila ng pagkakawalay. Inilarawan nila ito bilang masiyahin, magiliw at palatawa. Mula noon ay regular na ang kontak nila sa isa't isa. Hanggang sa noong 2003, isang magandang balita ang inihatid ni Rebecca sa kanyang pamilya. Excited nitong kwento na may nakilala itong lalaki na nakapagpatibok ng kanyang pihikang puso. Siya si Larry Fenton, isang 53-year-old successful architect na namayagpag sa larangan ng surgical equipment business. Nagtatrabaho ito sa isang worldwide company na Getting a USA bilang salesman ng mga gamit pang medikal sa mga ospital at healthcare facilities. Ipinanganak si Larry sa New Jersey at lumipat sa Florida upang doon mag-retire. Nagtrabaho ito roon ng matagal na panahon bilang Director of Sales sa buong eastern half ng United States. At mula sa kanyang angking husay ay naging isa ito sa top sales executive sa Amerika. Kumikita ito ng $1,000,000 kada taon. May tuturing ang matagumpay ang buhay ni Larry sa larangan ng negosyo na kabaliktaran naman pagdating sa pag-ibig. Pagtungtong ng taong 2003 ay 3 beses na itong naikasal at na-divorce. Dahil na rin sa uri ng trabaho nito na laging nasa lansangan, naging hadlang ito kay Larry upang bumuo ng isang matatag na samahan sa kanyang asawa. Gaya rin ni Rebecca, isa sa mga nakahiligan nito ay ang pagji-gym at doon na nga nag-cross ang landas ng dalawa. Hanggang sa inimbitahan na ni Larry si Rebecca upang magkape. Mula sa madalas na kwentuhan na nauwi sa pagkakaibigan, mabilis na umusbong ang kanilang relasyon. Bagamat 17 taon ang pagitan ng edad ng dalawa, hindi ito naging hadlang upang mahumaling si Rebecca kay Larry dahil sa kahangahangang personalidad nito na confident, gentleman at humble na tao. Ayon kay Rebecca, si Larry ay isang gwapong Prince Charming na itinuring siyang isang prinsesa. Sa unang mga buwan pa lamang ng kanilang relasyon ay agad nilang napag-usapan ang pagpapakasal. At noon ngang 3 buwan ng pagiging magnobyo at magnobya, nag-propose na si Larry kay Rebecca. 2 magarbong selebrasyon ng kasal ang kanilang isinagawa. Una na sa Beach Hotel sa Florida at makalipas ang 4 na buwan ay sa Laughlin, Nevada naman kung saan naroon ang mga kapamilya at kaibigan ni Rebecca na hindi nagawang maka-attend sa kanilang naunang kasal. Pagkakasal, binili ni Larry ang isa sa mga pinag-aagawang 5-bedroom house sa Clearwater, ilang block lamang ang layo mula sa dagat. Itinayo ito noong taong 1926 at itinuturing na historical site sa lugar. At noon rin ay nagsimula ng magbago ang buhay ni Rebecca. Mula sa pagiging nurse aide, nag-resign ito sa trabaho dahil hindi na nito kailangan pang magbanat ng buto upang mabuhay. Ibinuhos ni Larry ang lahat ng makakaya nito upang ibigay ang marangyang lifestyle kay Rebecca, gaya ng mga luxury holiday vacations at iba pang mga luho. Mistulang namumuhay sa isang fairy tale si Rebecca. Batid nito ang tinatamasang magarbong buhay na ibinigay ng kanyang milyonaryong asawa. Dahil parehong fitness fanatic, naging banding ng mag-asawa ang pag-workout. Katunayan, nagpagawa ang mga ito ng sariling gym sa likod lamang ng kanilang property. Noong 2008, halos 4 na taon na mula ng ikasal, mas tumitibay ang samahan ng mag-asawa at unti-unting binubuo ang kanilang mga pangarap. Tunay ngang nasa pinakamasayang punto ng kanilang buhay ang mag-asawa sa mga panahong yon. Ayon pa mismo kay Rebecca, quote-unquote, "We are living a good life, a very good life." Hanggang sa isang araw, tila biglang magigising si Rebecca mula sa maganda nitong panaginip. Isang mainit na hapon noong February 3, 2008, ang lahat ay nakaabang sa pinakahihintay na Super Bowl Sunday taon-taon. Ngunit bago pa lamang ito magsimula, isang tawag mula sa 911 ang natanggap ng Clearwater Police. My husband played in the middle of the floor and he's not moving. I don't know if he's alive and the house has been ransacked. Please, please, Lord, I can't be. I think he's dead. I think my husband might be dead. If you worry, maybe he's alive and you can help. Okay, ma'am, we have the rescue is responding right now. What is your husband's name? It's Larry. It's Larry A. Fenton. Ang caller ay si Rebecca Fenton. Inireport nito ang asawa na nakahandusay sa sahig habang naliligo sa sariling dugo. Pinasok umano ng mga magnanakaw ang kanilang bahay at saka binaril si Larry. Mabilis na nakarating ang medic sa lugar at agarang pinuntahan ang biktima. Dumating na rin noon ang mga police officers upang mag-imbestiga. Inabutan nila si Rebecca sa labas ng bahay habang naghihintay sa balita ukol sa kalagayan ng kanyang asawa. Pagpasok ng mga investigator sa loob, tumambad sa kanila ang nakahandusay na katawan ni Larry. Sa dami ng nawalang dugo, hindi na nga naisalba pa ang buhay ni Larry Fenton. Pumanaw ito sa edad na 57. Kinalaunan ay lumabas sa autopsy na may 4 na tama ito ng baril sa likod, leeg at braso, sanhi ng kamatayan nito. Nang ihatid na nila ang masaklap na balita kay Rebecca, hindi nito matanggap ang narinig na wala na ang kanyang pinakamamahal. Nagsimula itong magkwento sa mga opisyal ng kaganapan bago matagpuan ang asawa. Ayon kay Rebecca, nagplano si Larry na umorder ng pizza at matulog saglit bago gumising ng alas 6 upang mapanood ang paborito nitong laro. Nang mga panahong yon ay nasa kanilang detached gym naman si Rebecca upang mag-workout at hindi inakalang iyon na pala ang huling pagkakataon na makikita pang buhay ang asawa. Habang nagpapapawis, nakarinig umano ito ng isang malakas na kalabog na tila isang bagay na bumagsak sa bubong. Sa kabila nito, hindi ito masyadong pinansin ni Rebecca at ipinagpatuloy ang ginagawa. Malakas umano ang music nito ng oras na yon kaya naipagpawalang bahala nito ang narinig. Makalipas ang 2 oras, saka bumalik si Rebecca sa kanilang bahay pagkatapos mag-gym. Sa likurang pinto ito dumaan papunta sa main house. Pagkatungtong sa loob ay doon na niya nakita ang katawan ng asawa na tila hindi na gumagalaw. Sa tansya nito ay 6 inches ng dugo ang nakapalibot sa katawan ni Larry. Nakapuesto ito sa paanan ng hagdan na patungo sa 2nd floor. Nagsisisigaw ito at hindi makapaniwala sa nangyari sa asawa. Chinek agad ni Rebecca ang pulso nito. Pagtingin sa paligid ay saka nito napansin ang kalagayan ng loob ng kanilang bahay. Nagkalat ang kanilang mga gamit at halatang hinalughog ng kung sino man. Inakala umano ni Rebecca na may buhay pa ang asawa dahil mulat ang mga mata nito. Kaya naman iniwan niya ito saglit at saka nagmamadaling umakyat sa itaas na palapag ng bahay. Doon ay nakita nito ang iba pang mga kwarto na pawang hinalungkat ng nanloob sa kanila. Sunod ay nagbalik ito sa baba at muling kinuhanan ng pulso sa bandang leeg si Larry. Binulungan niya ito na lumaban bago nagtatakbo palabas ng bahay sa takot na baka nasa loob pa ang bumaril kay Larry. Sumakay ito sa loob ng kanyang sasakyan at saka tumawag sa 911 upang humingi ng tulong. Mula sa sitwasyon ng bahay, lumalabas na nilooban ng mag-asawa at napatay si Larry sa kasagsagan ng pagnanakaw. Nakabukas ang mga drawer ng cabinet, nakakalat ang mga gamit sa sahig sa kwarto at sa salas. Nang tanungin sa mga bagay na kinuha ng mga magnanakaw, sinabi ni Rebecca na nawawala ang kanyang jewelry box, collections ng mga coins at iPad. Habang nakikipag-usap sa mga pulis, bigla nitong napagtanto na nawawala rin ang jeep ni Larry. 2 sasakyan ang pagmamayari ng mag-asawa, isang Hyundai sedan na para kay Rebecca at isang Cherokee jeep naman para kay Larry. Parehong nakaparada ang mga ito sa kanilang property ngunit ang sedan na lamang ni Rebecca ang naiwan sa driveway. Teorya ng mga ito ay ginamit ng mga magnanakaw ang nawawalang sasakyan sa pagtakas. Nang gabi ring yon ay naglabas na ng bolo o be on the lookout sa publiko para sa paghahanap ng nawawalang jeep. Habang patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon, nagsimula na ring magtanong-tanong ang mga ito sa mga kapitbahay ng mag-asawa. Ayon sa mga ito, wala silang anumang nakitang kahina-hinalang tao o sasakyan sa kanilang paligid nang mangyari ang krimen. Pero bukod sa pahayag na ito, isang mahalagang impormasyon ang nakuha ng mga pulis. Ilan sa mga kapitbahay ang nagsabi na malinaw umano nilang narinig ang 4 hanggang 5 putok ng baril bandang alas 4:30 ng hapon. Samantala, sa bahay naman ng mag-asawa, naghahanap ang mga detective at forensic experts ng clue tungkol sa mga magnanakaw. Ngunit katakataka ang kanilang nadiskubre. Walang anumang senyales ng forced entry sa front door pati na rin sa back door. Bagamat halatang may nanloob nga sa bahay. Bukas ang mga drawer ng mga cabinet, nagkalat ang mga libro mula sa bookshelf pati na rin ang iba pang mga gamit sa sahig ng mga kwarto at salas. Hindi rin nila natagpuan ang sinabi ni Rebecca na mga nawawalang gamit. Bagamat tila may mga mas mahalagang bagay na nakaligtaan ang mga kawatan. Naroon pa rin ang mga computer, checkbooks at maging ang wallet ni Larry na puno ng cash. Mga bagay na kung tutuusin ay mas kaakit-akit para sa mga magnanakaw pero iniwan lamang na nakatiwangwang sa loob. Formal na ring inimbitahan ng mga pulis si Rebecca upang kuhanan ng statement. Mababakas kay Rebecca ang pagkabalisa at pagkabagabag mula sa mga pangyayari. Tahimik ito at nanginginig ang mga kamay ng kausapin ng mga pulis. Muli nitong ikwinento ang mga pangyayari. Sa mga unang bahagi ng interview, itinuring ng mga investigador na isang biktima at nangungulilang asawa si Rebecca. Have you found anything else? Not yet, no. I haven't, I don't have any information. The other officers are out on the scene doing what they have to do. So, but the more evidence obviously we can get, you know, processing the scene, the better it will be and the quicker it will be to capture who's done this. Good. Okay? Okay. Do we have an idea? Anything? The neighbors? Did anybody? The other officers are out there talking to the neighbors. They're doing canvassing, but they haven't gotten back to me yet. So there's more going on at the scene. Sorry. No, that's okay. Something. Right. Well, once we're done talking, then I can report back to the scene, and then they can probably give me some more updated information. The lady, they told me that he's definitely gone. That he can't be brought back to life or nothing. I know. Okay. Tinanong ng mga ito kung mayroong kaaway ang sino man sa kanilang dalawa ni Larry. Wala namang maisip si Rebecca na taong kaaway o galit sa kanila na maaaring gumawa ng krimen. Ngunit nabanggit nito ang isang posibilidad. Ayon kay Rebecca, may problema ito sa isang stalker. Ang unang insidente umano ng pang-stalk ay nangyari noong siya ay nasa grocery store. Inilalagay nito ang kanyang mga pinamili sa trunk ng sasakyan nang bigla na lamang may isang lalaki na dumampot sa mga grocery at sabay sabi sa kanya, siya ang pinakamagandang babae na kanyang nakita sa kanyang buong buhay at nais siya nitong kausapin. Sinigawan niya ito na umalis kaya tinantanan siya nito. Natanaw ito ni Rebecca na sumakay sa isang itim na sasakyan na kinalaunan ay nakita nitong nagpapaikot-ikot sa kanilang tahanan. Ilang beses pa umano siyang sinundan ng lalaking ito. Dahil sa takot, ipinalam niya ang insidenteng ito kay Larry. Lubha naman itong nabahala kaya nagpa siya itong bumili ng baril bilang proteksyon. Itinago nila ito sa lagayan ng mga medyas sa kanilang master's bedroom. At nang ipasa na ng mga pulis ang impormasyon tungkol sa baril sa mga investigador na nasa crime scene, isang kritikal na bagay ang kanilang natuklasan. Isang box ng bullet ang nasa drawer, bagamat kulang ito ng 5 piraso at ang baril na itinago roon ng mag-asawa ay nawawala. Habang lumalalim ang interogasyon, tila nagiging inconsistent ang mga pahayag ni Rebecca, dahilan upang magsimulang maghinala ang mga pulis. At ang mga ikinilos nito sa panahong naganap ang krimen ay nakapagdagdag rin ng suspecha ng mga ito. I feel like I can't think. I feel like my mind's not inside of my head. That's okay. I had it wrapped. Right. Well, it's mind around the fact that it's a huge shock. My house had been ransacked. I ran upstairs. When I saw how bad it was, my first thought was, I better get out of here. It was like, let me get out of here. So I went out. What floor did you go to? The second floor. Okay, so you came in, you saw him. My husband. I fell for a pulse. And then you went upstairs? Yes, I did. What'd you go upstairs for? Because when I turned the corner and saw the living room had been ransacked, I went upstairs to see what the hell had happened. Okay. And I yelled. I said, I'm loaded, I have the police following me, so if you're in my house, you better come out now. Okay, then when did you call 911? I thought the house had been ransacked. I ran back down. I checked my husband again for a pulse. Did he have a pulse the first time? I couldn't tell. What about the second time? I didn't feel one, but I didn't know if I was feeling in the right place. Okay. Now I got out of the house. I went to my car, which was in the driveway. I opened up the door, and I called you guys. Ang mga aksyon na ginawa nito nang makitang nakahandusay at puno ng dugo ang asawa ay hindi katanggap-tanggap. Dahil nagawa pa nitong makaakyat sa itaas ng bahay upang magmatsyag sa nangyaring pagnanakaw, ngunit ang humingi ng agarang tulong para sa asawa ay ipinagpaliban nito at hindi rin ito nagsagawa ng CPR. Ayon kay Rebecca, nag-alangan umano itong galawin si Larry dahil sa mga napapanood nito sa TV. Mas mainam umano na huwag pakialaman ang katawan ng biktima sa ganoong mga klaseng sitwasyon. We were thinking about this and both of us are married, and we thought, well, if this happened to us, we don't think we would have left our spouse's side during that time. I mean, especially if we thought there was some hope that they were alive. I got scared. I thought the best thing for me to do was to get out of the house. What were you scared of at that time? What had happened? call the police, get people there as soon as possible. But what I don't understand, though, is why you take the time to go upstairs, the danger upstairs, the unknown upstairs. Why would you put yourself in that situation? I wondered if somebody was still in my house. What were you going to do if you ran across somebody? I don't know. I don't know. I get killed. Kahit ang pagtawag nito sa 911 ay pinagdudahan rin ng mga investigador, mababa ka sa mga sinabi nito na tila nagpupumilit itong magsuhestyon ng alibay upang hindi mapag-isipan na sangkot sa nangyari sa asawa. Ilang beses nitong paulit-ulit sinabi na siya ay nasa gym. At ilang mga pangungusap rin ang nabanggit nito na irrelevant naman sa nangyari. Tila pangungumbinsi na hindi niya magagawang patayin ang sariling asawa. Isa rin sa red flag na nakita ng mga investigador ay ang behavior ni Rebecca sa panahon ng investigasyon. Mula ito sa news footage na nakuna ng isang local TV crew sa mismong araw na maganap ang krimen. Kuhang-kuha sa kamera ang pagtawa at pakikipagbiruan ni Rebecca sa mga pulis sa kabila ng karumaldumal na sitwasyon ng asawa na noon ay minurder at nakahandusay pa sa loob ng kanilang bahay. At nang matapos na nga ang pag-uusap, doon na nabuo ang suspecha ng mga pulis laban rito. Batid nilang karamihan sa mga inilahad nitong pahayag ay kaduda-duda at walang katuturan. Para sa mga ito, mahirap paniwalaan na magtatangkang manloob ang intruder sa isang partikular na araw at oras. Ang pinakaabangang Super Bowl Sunday taon-taon kung saan ang mga tao ay pawang mga nasa bahay lamang habang naghihintay sa big game, kabilang na sina Rebecca at Larry. Una nang sasalubong sa mga magnanakaw ang dalawang sasakyan na nasa driveway. Bakit pipiliin ng mga ito na gawin ang pagnanakaw sa kabila ng mga senyales na may mga tao sa loob ng bahay sa mga sandaling yon? Sa kabila ng kanilang mga suspetsa kay Rebecca, kulang na kulang ang kanilang ebidensya para hulihin ito. Hanggang sa lumipas ang dalawang araw, natagpuan na nila ang nawawalang jeep ni Larry, 2 block lamang ang layo mula sa kanilang bahay. Sa pagsusuri ay lumalabas na walang naganap na puwersahang pagbubukas sa sasakyan at hindi rin ito nakitaan ng kahit anong damage. Malinaw na nagpapakita na ginalaw ang jeep gamit ang susi nito. At ikinagulat nila ang mga bagay na natagpuan sa loob nito. Naroon mismo sa likod ng sasakyan ang 4 na natatanging bagay na nabanggit ni Rebecca na nanakaw. Bakit magpapakahirap ang mga kawatan na nakawin ng mga ito at ilagay sa sasakyan pagkatapos ay aabandonahin lamang malapit pa sa murder scene? Sumunod nilang natagpuan ang isa sa mga ebidensya na kanilang hinihintay, ang baril ng mag-asawa na nawawala sa drawer, at nakita ito sa mismong sasakyan ni Rebecca. Nasa loob ito ng isang puting shopping bag sa ilalim ng upuan sa may passenger seat. Ngunit hindi lamang ang baril ang kanilang natagpuan sa sasakyan, naroon rin ang mga alahas na palaging suot ni Larry, ang susi sa case ng baril, at higit sa lahat, ang susi ng jeep ni Larry. Paanong ang parehong bagay na nawawala na tanging ang mag-asawa lamang ang nakakaalam ng taguan ay natagpuan sa sasakyan ni Rebecca kung saan siya rin mismo ang huling nanggaling roon. But I will tell you this, it's only legal to use in the house. And he was like, this is where it's going to be kept. Where did you guys keep it in the house? We kept it in our armoire, in our bedroom, in the 3rd drawer. Where does he keep the keys for the chief? There's a old antique desk in our dining room. Is that on the 1st floor or the 2nd floor? On the 1st floor. It's in an antique desk in the dining room. Yes. How many people know where you keep your keys? Me and my husband. Nobody else? No. Nobody's been in our house, even good friends. Wala nang iba pang kasagutan sa mga katanungan ng mga detective, kundi ang nangyari ay isang stage burglary. Palabas lamang ang lahat at walang nangyaring nakawan. Mula sa konklusyon na ito ay nabuo naman ang ilang katanungan. Sino ang magnanais na pagmukaing robbery gun wrong ang nangyari? Sino nga ba ang taong makikinabang kapag namatay si Larry? Sa puntong yon ay halos si Rebecca na ang itinuturo ng mga ebidensya at hindi ang pagnanakaw. Inimbitahan itong muli ng mga pulis para sa iba pang mga katanungan, ngunit tumanggi na ito. Bagkus ay kumuha na ito ng legal counsel hanggang sa wala na silang nakuhang sumunod na pahayag mula rito. Dahil ayon kay Rebecca, wala nang anumang dapat sabihin pa. Mariin nitong sinabi na wala siyang kinalaman sa nangyari sa asawa at di wala ring alam kung sino ang gumawa nito. Dahil sa kawalan ng kooperasyon ni Rebecca, sinimulang kalkalin ng mga investigador ang private life ng mag-asawang Fenton sa pag-asang makakuha ng maaaring motibo. Kung titingnan ng mga taong nakakakilala sa dalawa, aakalain ng mga ito na may perfect marriage ang mag-asawa, lalo pat walang sino mang napapagkwentuhan si Larry tungkol sa mga isyu nilang mag-asawa. Lingid sa kaalaman ng mga tao ang totoong nangyayari sa loob ng tahanan ng mga ito. At noon ay natuklasan nila ang lihim na nakaraan ni Rebecca na maaaring nagugat ng away sa pagitan nila ni Larry. Una na ang criminal history nito. Bagamat hindi ito nasangkot sa anumang murder o robbery, minsan na itong naaresto mula sa mga gawaing prostitusyon. Dati itong nagtrabaho bilang high-end escort mula pa lamang nang tumungtong ito sa Florida. Ito ang isa sa kanyang naging propesyon hanggang sa makilala nito ang asawang si Larry. At hindi lamang sa paraang ito na pagkakitaan ni Rebecca ang kanyang looks, gumawa na rin ito ng ilang low-budget na pornografia. Pero ayon sa pamilya ni Rebecca, hindi umanulingid sa kaalaman ni Larry na nagtrabaho nga ito bilang high-end call girl. Ibinauna nila ito sa limot at bagkus ay tinulungan siya nitong magsimulang muli. Si Larry mismo ang nagsalba kay Rebecca mula sa madilim nitong nakaraan. Binigyan niya ito ng stability at security, kaya naman naging kampante ang buong pamilya ni Rebecca nang magkatuluyan ng dalawa. At hindi lamang sa prostitusyon iniligtas ni Larry si Rebecca, pati na rin sa problema nito sa alak at sa bawal na gamot. Nakumbinsi ito ni Larry na sumali sa Alcoholic Anonymous o AA na isang samahan ng mga tao na nagtutulungan upang malutas ang problema ng bawat isa ukol sa pag-iinom. Dahil sa kanyang commitment na magbago, naging matagumpay ang pagsali nito sa AA at nanatiling sober mula noon. Doon ay maraming naging bagong kaibigan si Rebecca hanggang sa maging isa pang sponsor. Lahat ito ay dahil sa suportang ibinuhos ni Larry sa kanya. Samantala, sa kabila ng magandang estado ng buhay ni Rebecca, dumating umano sa punto na naboard ito sa uri ng buhay na ibinigay ni Larry. Nanibago umano ito dahil sa mga nakasanayan bago makilala ang asawa bilang isang independent woman. Simula pa lamang umano nang sila ay ikasal ay nainip na ito, dahil na rin sa dami ng oras sa kanyang mga kamay mula sa pananatili lamang sa bahay. Sanay umano ito noon sa pagtatrabaho at paghawak ng sarili nitong pera na pinaghirapan, hanggang sa halos hindi na umano nito kilala ang sarili. Maaaring ang pagkaboard na ito rin ang naging dahilan ng sunod nilang nadiskubre. Sa patuloy na pag-iimbestiga, sinilip ng mga pulis ang AA kung saan madalas na naglalaan ng oras si Rebecca bilang sponsor. Doon ay nalaman ng mga pulis na mayroon itong romantic relationship sa isa rin nilang kamiyembro. Ang lalaki ay kinilalang si David at nagtatrabaho bilang isang prep chef sa isang local restaurant. Natuklasan nila na nagtatagpo ang dalawa sa isang secret place. Pero marihing itinanggi ni Rebecca ang akusasyon at sinabing crush lamang umano nito si David. Bagamat hindi makumpirma kung nangyari ang affair ni Rebecca at David habang buhay pa si Larry, ilang mga kapitbahay naman ang nagsasabing pagkamatay ni Larry, may nakikita silang lalaki na nagpupunta sa mga ito tuwing gabi at saka umaalis kinaumagahan. Agad nilang inalam kung posibleng may kinalaman ito sa nangyari kay Larry. Ngunit matibay ang alibay nito at dalawang witness rin ang nakapagkumpirma na kasama nila ito nang marinig ang mga putok ng baril. Kaya noon ay muling nabaling ang investigasyon sa kanilang pangunahing sospek na si Rebecca. Para sa mga pulis ay napapalapit na ang pagkakadakip nila kay Rebecca dahil hawak na nila ang ilang circumstantial evidence na magpapatunay na ito ang may sala. Kinumpirma na rin ng Florida Police Department na ang baril na natagpuan sa sasakyan ni Rebecca ay ang murder weapon. Nagmatch ang mga bala na ipinutok nito sa bala na ginamit sa pagpatay kay Larry. Ngunit ang kanilang problema ay hindi nila mapatunayan na si Rebecca nga ang nagpaputok nito. Walang anumang nakitang fingerprints o DNA nito sa nasabing baril. Pumasa rin ito sa ilan pang test na isinagawa gaya ng gunshot residue at hair follicles test. Bukod pa rito, hindi lamang isa kundi 3 beses ring pumasa si Rebecca nang sumailalim ito sa polygraph test. Kaya naman noon ay naantala ang kanilang pag-aresto. Maaari itong mapawalang sala sa oras na magkulang o magkamali sila ng pruweba. Kaya pinili nilang maghintay hanggang sa maging pulido ang kanilang mga ihahain na ebidensya laban rito. Hanggang sa lumipas na ang ilang buwan at ilan pang taon hanggang sa tuluyan nang lumamig ang kaso. Noon ay malaya si Rebecca na namumuhay sa kanilang tahanan na pinagsaluhan ni Larry ng halos 4 na taon. Maingat rin itong hinahawakan ang kanyang mga gastusin lalo't hindi ito nakakuha ng insurance pay mula sa pagkamatay ng asawa. Samantala, bilang person of interest, nagkaroon ng alitan sa pagitan ni Rebecca at ng pamilya ni Larry kung kanino dapat mapunta ang bahay. Noon ay unti-unting gumuguho ang mundo ni Rebecca. Wala itong trabaho at limitado ang mga gastusin at napalayo rin ito sa AA sanhi upang bumalik ito sa dating gawi. Nagsimula na naman itong mag-inom. Pinadalhan na rin ito ng eviction notice para sa kanyang bahay. Ngunit hindi ang foreclosure na ito ang magiging dahilan ng tuluyang pag-alis ni Rebecca sa kanyang mansyon. June 2013, rumisponde ang Clearwater Fire Rescue sa isang tawag mula sa 911. Isang bahay ang noon ay nasusunog, ang Fenton Residence. Naging isang misteryo kung ano ang dahilan ng pagkasunog nito. Ayon sa mga arson investigators, ang mga patterns ng pagkasunog ay nagpapakita na ginamitan ito ng fire accelerant upang lumikha ng apoy, at duda ng mga investigador ay sinadya ang pagsunog. Just say goodbye. It's the end of the chapter. I'm not sure if this is an ending or if it's a beginning. You know, if the Lord is with us, who is against us? Matapos ang insidenteng ito, nanirahan si Rebecca sa isang trailer park. Habang binubuo nila ang kaso para sa arson, nagkaroon rin ng mga bagong development sa kaso naman ni Larry. Dahil sa pagka-high profile at suspicious ng sunog na ito, nakatawag ito ng pansin ng mga cold case investigators upang suriin muli ang kaso ng pagkamatay ni Larry. Noong 2014, nagkaroon ng breakthrough ang kaso nang ma-assign si Detective Mike Hastie upang pagtagpi-tagpiin ang mga nauna ng ebidensya at anomalya sa istorya ni Rebecca. Dahil dito, muling nabuhay ang kaso ni Larry pagkalipas ng halos 6 na taon. At noon ay nadiskubre na 1 taon bago ang sunog at 4 na taon naman mula nang mamatay si Larry, mayroon pang isang tawag sa 911 ang naitala mula sa bahay ng mga Fenton. Taong 2012, tumawag si Rebecca sa police station upang magsumbong tungkol sa isang kaso ng pang-aabuso sa tahanan. Nagsumbong ito tungkol sa pananakit ng kanyang ex-boyfriend na nagngangalang Alfred Carey Nolan. Ayon sa report ni Rebecca, nasa ika-6 na linggo sila ng relasyon nang magsimula itong pagbuhatan siya ng kamay. Kaya naman agad kinuha ng mga ito ang address ng nasabing lalaki at pinuntahan sa lugar. Ang dinatna nila sa bahay ay ang pamangkin at girlfriend nito. Tahasang sinabi ng mga ito kung ang pakay ba ng mga pulis ay tungkol sa babaeng nagmurder sa kanyang asawa. Laking gulat ng mga pulis nang mabanggit ito ng dalawa, gayong wala pa naman silang sinasabi tungkol rito. Noon ay napag-alaman nila na si Alfred ay nakakulong sa county jail dahil sa isa pang hiwalay namang kaso. Noong March 21, 2014, ilang araw matapos makausap si Alfred, nakuha nila rito ang matagal na nilang hinihintay na witness statement para sa natutulog ng kaso ni Larry. Nagbulgar ito ng mga nakakagulat na pahayag laban sa dating nobya na inilahad nito sa trial. At sa wakas, matapos ang 6 na taong pangangalap ng mga ebidensya, tinungo na ng mga pulis ang trailer na tinitirhan ni Rebecca upang arestuhin ito. Labis ang pagkabigla ni Rebecca dahil hindi niya mawari kung bakit siya dadakipin, kung dahil ba ito sa sunog o kay Larry. At noon ay sinabi na ng mga pulis na inaaresto nila ito mula sa isasampang first degree murder para sa pagpatay sa asawang si Larry. Nagsimula na ang trial noong November 3, 2015. Ang kasong ito ay pawang umiikot lamang sa circumstantial evidence, kaya naman nahirapang bumuo ng matibay na ebidensya ang prosecutor laban kay Rebecca. Ang tanging hawak nila ay ang statement na magmumula sa ex nitong si Alfred. Ayon sa pahayag ni Alfred, isang araw noong 2012 ay nag-aaway sila ni Rebecca tungkol sa pera. Laking gulat umano nito nang bigla na lamang kumuha si Rebecca ng kutsilyo sa kusina at tinutukan siya nito sa leeg. Habang nakatutok ang kutsilyo, sinabi umano ni Rebecca na papatayin siya nito gaya ng pagpatay sa asawang si Larry. Ang testimonyang ito ni Alfred ang pinakamalapit sa isang confession na pinangahawakan ng prosecutors. Ngunit ang malaking katanungan ay kung totoo ba ito. Ayon sa depensa, hindi credible ang mga pahayag nito. Bilang isang bilanggo, ginawa lamang ni Alfred ang istoryang ito upang pababain ang kanyang sintensya sa kasalukuyang kaso habang nasa kulungan. Batid ng prosecutor na mahirap paniwalaan ang sinabi ni Alfred dahil sa history nito. Kaya naman ipinatawag ng mga ito ang pamangkin ni Alfred at ang girlfriend nito upang magkumpirma na totoong nangyari ang insidente. At sinuportahan nga ng dalawa ang mga sinabi ni Alfred. Ayon sa prosecutor, ang pahayag na ito ay matibay dahil naikwento ito ni Alfred sa dalawang witness sa panahong wala naman itong ideya na dadating sa puntong hahanapin o kakausapin siya ng mga pulis. Isa rin sa matibay na ebidensyang inilatag ng mga ito laban kay Rebecca ay ang baril na pagmamayari nito na natagpuan sa kanya rin mismong sasakyan. Walang ibang taong nakakaalam ng lagayan nito kundi sila lamang mag-asawa. Kahit pa umano walang DNA o fingerprint rito, hindi ibig sabihin ay hindi na ito hinawakan ni Rebecca. Maaari umanong naghugas na ito pagkatapos ng krimen o gumamit ng gloves nang hawakan ng baril. Isang bagay umano ang may katuturan sa pagkamatay ni Larry, ang motibo ni Rebecca. Itinuturing nilang pera ang dahilan kaya nito nagawa ang pagpaslang sa sariling asawa. Ayon sa prosecutor, pagkakasal ng dalawa ay nagkaroon ng prenup agreement sa pagitan ng mga ito. Dahil tatlong beses nang na-divorce, batid na ni Larry ang dapat gawin upang protektahan ang kanyang kayamanan kung sakaling mangyari muli ang hiwalayan. Mula sa kasunduan, lumalabas na kung sila ay mag-divorce ni Rebecca, makakakuha lamang ito ng alimony na nagkakahalaga ng $1,000 kada buwan, samantalang kung mamamatay ito habang sila ay kasal, aabot ng $1,000,000 ang matatanggap ni Rebecca mula sa insurance at lahat-lahat ng ari-arian nito. At upang patunayan na may problema ang pagsasama ng mag-asawa at anumang oras ay maaaring maghiwalay, humarap sa trial ang birth mother ni Rebecca. Ayon kay Mrs. Karen, marapat lamang na makuha ni Larry ang hustisya. Kaya handa itong mag-testify laban sa sariling anak. Nagbigay ito ng pahayag ukol sa affair ni Rebecca at sa lalaking nakilala nito sa AA. Kinumpirma nito ang nauna ng investigasyon tungkol kay David. Naikwento umano ni Rebecca sa kanya ang tungkol sa lihim na relasyong ito, ngunit hindi lamang yon. Dahil nabanggit din ng anak na nangangamba ito na maaaring alam na ni Larry ang tungkol sa affair ni Rebecca at ni David. Ang teorya ng prosecutor ay inunahan na ni Rebecca ang posibleng maganap na divorce dahil sa kanyang pakikiapid. Kaya naman pinatay nito ang asawa bago pa ito mangyari at mahantong sa pagkawala ng kayamanan na dapat ay mapa sa kanya. At ang tanging solusyon lamang upang pawalang bisa ang prenup agreement ay ang pagkamatay ni Larry. Pinaslang nito ang asawa upang ipagpatuloy ang marangyang lifestyle. Ayon naman sa depensa, kung sino ang sumunog sa bahay ni Rebecca ay siya rin ang bumatay kay Larry. Bumalik umano ang sospek upang isunod si Rebecca at burahin ang anumang ebidensya sa ginawang krimen. Iginiit ng mga ito ang pagiging inosenteng housewife ni Rebecca at ang maling pag-aakusa rito. Wala umanong katotohanan na may problema ang mag-asawa sa kanilang pagsasama upang mag-divorce. At pagdating naman sa pera, mas malaki umano ang benepisyo ni Rebecca kung buhay si Larry. At higit sa lahat, wala umanong kahit anong forensic evidence na magtuturo kay Rebecca bilang killer ng asawa. Patunay lamang na inosente ito. Nasa kamay na lamang ng jury kung ano ang magiging pasya. At matapos lamang ang 2 oras ng deliberation, lumabas na ang hatol. Guilty. Nasintensyahan ito ng habang buhay na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parol. Naghain ng apil si Rebecca ngunit na-deny ito ng korte. Naging katanungan para sa ilan kung tama nga ba ang hatol na ito at kung nakamit nga ba ang hustisya. May ilang mga pumapanig kay Rebecca at naniniwalang biktima ito ng hindi patas na sistema ng batas. Wala umanong matibay na batayan ang naging hatol. Dahil hanggang sa kasalukuyan, wala pa rin konkretong ebidensya laban kay Rebecca. Hindi pa rin makapaniwala si Rebecca na siya ay nasakdal sa isang karumaldumal na kaso sa pagpatay sa sariling asawa na itinuring nitong true love. I want to be able to turn and tell people I'm not a monster. I'm not a monster. Kung nagustuhan mo ang ating kwentong krimen, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at comment sa kung ano ang iyong opinyon tungkol rito. At laging tatandaan, mahalaga ang buhay, huwag kang papatay. Maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli.